Hola! Good morning, good afternoon, good evening. Kung nasaan man kayong dako ng mundo, samahan niyo ako para sa isa na namang simpleng pasta recipe, ang Sardines Pasta. Narito ang gagamitin kong mga sangkap. Tara, simulan na natin. Everyone. Thank you for watching and see you in my next video.